here and welcome back again to another vlog. So for today's video guys, andito na naman tayo sa another part 2 ng ating charity. Mamimigay tayo ng mga tsinelas. Ayan. Kasama ang aking mga Wonder Pets. Yay! Tara na! At pupunta tayo kay Ate Emily at isa-surprise natin siya. Tao po. Ay, sarap na rin. Parang walang tao. Babalikan natin si Ate Emily dahil nagtitinda daw po siya. Opo. Parang kita kayo na. Makaya sa Jessica. Walang po nakapaan. Dito ka na, be. Papapilan may katsinelas. Yan 32. Ay, tukaw ka lugadig, Bibi. Yan. Tapos, papalitan na natin ang tsinelas. Yan. Ay, iyo nga siya. Yan, 32. Oo, diba? Tapos kay ano, 31. Lipit lang. Lalaki mo pala dito. Lalaki. Very lang po. Oh, pasok. Cinderella. Wow, di ba? Bongga. Thank you. So, maraming salamat dahil isa ka sa mga daan kung bakit alam natin kung Grabe, sino daan mga talaga. Oo nga. So, yung, Siyempre, kailangan natin makatulong sa kapwa. Yan. Isa-isahin natin kahit simpleng paraan lang makatulong tayo, di ba? Yeah. Kahit tsinelas lang, di ba? maliit, Maliit nagsisimula na sa bagay, maliit. nagsisimula to sa maliit. Hasta magpunta na sa malaki. Ayan! Hoy, masaya na kita! Hi! Kumusta? Tsinelas! Tama po, may binigay po ng tsinelas sa mga anak niyo po. 5 po ito po ang panganay. Oh, hirit ka O, tanggal
Anong bunso? Sa ang bunso, papapiliin ka. Iyak. Ano yung tanim? Ay, kasi ng chinilas niya. Ang tsinelas So, nawawaraan niya, po siya. Oo. Nawara na siya tsinelas. So, babae siya, di ba? Paano mo siya sarap? Papapiliin ka siya. Ano, ning magpila mo anak kung isi ang ang aapodan ko. Wow! Okay na yan. Yan. Yes Chinilas na. na siya. Wow! Ay, magayon yellow. Pink. Size 28. Si Ruby. Ayan. Try natin. Parang Cinderella princess. Kapag kumasya, yan na yan. Sige, try mo. Sarap mo na dali. Ay, shala. Girit. Ay, Hello Kitty man! Ay, Kasha, kasha! ayan. Girit ka. Yeah. Thank you po. Abi ka, Bongga thank ka. you. Ay, Hello Kitty. Next naman, isa ang Next. nasa Ako, sa si Jaira. pamangkin ko. Black. Hello Kitty. Sa Hello Kitty. Sige daw. Try mo, be. Para Try mo bongga muna. mo. Ano, okay ba sa'yo? Ganda Ano, ng okay. size? Magayon. Or may... Ay, sumalit ka tuloy. Sumalit ka. Girit tayo. May official photographer kita dyan, si Kuya Bohos. Ang mga mukha ni Dom. Okay na niyo sa imo. Pirmi mo niyo sa solo to. Sabi ka, salamat. Thank you. Sabi ka, thank you po. Wow! you. Sabi ka, Maganda thank yung you. vlog para day aratio. Salamat siya. May picture kita dyan. Next! What is Althea? Dora na to. Frozen. Ano? Kasha. Dapat pirmi ka na may tsinelas pa nagluluwas. Tapos Iyo. nakamas dapat. Last but not the least, ito si baby girl. Ayan, nawalan na siya ng magulang. Ayan, so, Ang papa niyan. Starting 1 year old na nag-uuli. isang taon nang nawawala yung papa niya, hindi pa umuwi. So, Ayan, sa quarantine. Gusto umuwi, hindi makauwi. Kung may sapat lang po sana akong may pamimigay, sana lahat po sila meron. Kaso yung may na mga napili lang po talaga. Yung mga nag-sponsor, hindi na po sana magpapamention. Pero dahil busilak yung kanilang mga puso, ayan, i-mention na din natin. Thank you, Chris. Yes! Bye! Thank you, Papa Omar. Bye-bye! Babay na kamali, babay na, bye-bye. Thank you, Ate Thank you, salamat. Tsinelas, habayanos. Ay! Palitan na dyan! Ay, tsinelas! Ba't ang itim ni Daddy? Nagmana ka isa na. Oh, ang cute. Hi, ate! Wow. Pag hindi nagkasya, Kasha yan. wow! Sakto lang. Ay, wag mo nang umarin. Sa'yo na yan, be. Hindi na yan sa'yo. Thank you po. Maagang pamasko. Wow, may, dapat laging nakatsinelas. Salamat po. Alam mo talaga kayo ng mga aki. Next, si Kuya. Kuya. Tsinelas. Si Lola. Aki. Angge, ang pangalan niya ay si Angge. Sana magkasya. Wow! Cinderella princess. Sige, isagad mo pa, babe. Ang Tsinelas. Tamang-tama. Takula. So, ang size siguro kayo is 30. 30. Pero ito try tang 29. Kamayo na. Sinabae. Ruby. Okay, try natin. Kaya ang pambato ko,
Baka kapag pinipili. So, umiiyak na po si baby girl dahil hindi po pumasya po yung iba. Pero babawi po ako. Ayan, kulang po yung size. Isang size na 30. Bait naman ni baby boy, di ba? Kahit wala siya, nakasmile pa rin. Papa Omar, baka naman! At binalikan namin yung unang bahay na pinuntahan namin na si Ate Emily. Ano anak? We have surprise! Sige! Ay, digdilagad kita. Mga banak. Mayong tsinelas. Maing tsinelas. Ini ang aking pong sarong aki. Dali na, baba na. Hindi may... Wow! Thank you! Kasi pagsaro. Jump! So, meron pa. Gusto ko na ito mapanagaw. Wow! Kasya. Mag-intuitis. Yung ka na, ha? Yeah. Paano magsulat kaning? Para safe ka permi, face mask. Sarang set yan. Tapos, Thank you. pag nagtitinda, di paglingawan. Bawat Siyempre pa nagpanagyan. Tama-tama maatyan mapanaga kami. Atyan, matanga, matindang chukoy. Ay, shala. Nisay. May sincha. Marakit siya. Yan. Tapos extend mo sa baba. Yan. Okay. Mga aki ni Rona. Bitis ng bitis. Ah, Smile, babe. Sana guys, marami pa po tayong mapamahagian ng tsinelas. Sana marami pa po tayong mapamahagian ng tsinelas sa tulong ng mga sponsors natin na nandyan. At gusto ko din po pasalamatan ang aking mga mabubuting mga friends. Ayan si Ashley, si Leo Mariano, Irving Calio. Ayan, na lagi nakasupport sa akin sa pamamahagi ng mga blessing natin. At sana lahat po ay mabigyan soon. Meron mga hindi po nabigyan, ngunit soon mabibigyan natin sila. Ayan. So maraming salamat sa lahat ng sponsor. Ayan, kay Papa Omar na napakabuti. At sa Telstra Singapore. Ayan, maraming salamat sa pamamahagi ng tsinelas. Masasabi nating successful ang ating vlog today dahil ayan, lahat po ay napamamahagian ng tsinelas. That is for today's vlog. Hope to see you soon. God bless and stay safe at home. Don't God forget bless. to subscribe. And don't forget to subscribe our channel and also comment down below guys kung meron po kayo mga kakilalang pwedeng mabigyan ng tsinelas. So, special shout out kay John Vincent Bohos na umalalay sa atin mag-photoshoot kanina. Ayan, maraming salamat. God bless you and sana marami ka pang rocket. Opo.